mga ka-Retz, so welcome. Merong aeroplano. Dinig niyo ba? Okay, hello mga ka-Retz, so welcome po sa aking channel. At kung bago ka pa sa aking channel, mag-subscribe ka na and hit the notification bell para laging updated sa aking mga videos. Ayan, so may nakakilala ba dito? Yes, sa dalawang aking hawak. Yeah. So kung nanonood kayo ng It's Okay to Not Be Okay, siguro makikilala nyo to kung ano yung talagang kinakain nila. Hindi naman nila usually kinakain, pero ilang beses tong ipinakita dun sa series na napakasaya naman. Alam mo ba yung series na pinanood ko ng 2 days, 16 episodes, napakasaya, hook na hook ako as in. Kasi napakaganda ng story niya, parang sobrang daming issue. Kabit-kabit silang lahat, in fairness. Ewan ko ba, sobrang mabigat din yung story, as in, to the max. So, kaya talagang nahook ako as in, hindi ko tinigilan talaga. Pero hindi naman ako syempre nagpapastorbo sa mga talagang ginagawa ko sa buhay, no. Syempre ginagawa ko yun after my chef. So, yun, siguro ang main lang ng story is it's really okay to not be okay. Medyo malalim pero understandable naman kung ano yung sinasabi nung pamagat, 'di ba? Anyway, so yun, itong dalawa na to, the moment na nakita ko siya sa series, hinanap ko talaga kung saan-saan. Talaga nilakbay ko ang kamunduhan para lang mahanap itong dalawa na to. Diba? Ganon kahirap. Hindi, joke lang. Nakita ko naman siya sa Shopee. So, ililink ko ang store ni seller sa Shopee dito sa description box below. Dahil napakabait niyang kausap. The moment na malaman niya na gagamitin ito for vlog, sinent out agad niya kinabukasan agad-agad. So, bilisan ng mga pangyayari. Napakabait niya. So, ayan. Andito na siya sa atin ngayon. So, parang isang araw lang siyang bumiyahe from Valenzuela ata ito. So, ayan. Hindi ko pa siya binubuksan. So, try natin buksan ito. Kasi nga, para makita nyo rin kung paano siya ginagawa. Napakadali lang. Yan. So, may gumawa na rin nito dito sa Philippines, si Naomi Peña. Yan. So, pagkasabayin na natin yung paggawa, no? Para hindi aksaya sa oras. Kasi ang alam ko, mag-iintay ka ng 15 minutes bago siya maluto. Sabi muna natin yun. So, yun. So, nandito ang kanyang instruction. Nakakatuwa kasi hindi siya walang English. So, talagang pure. Hindi ko alam kung product to ng Korea or parang hindi siya Korean parang Taiwan somewhere. At ang bigat niya, in fairness, mabigat siya. At ang cute ng design. So makikita nyo dito, ayan, kung makikita nyo, ayan, parang ito yung sausage, ito yung pork. Yeah. Makikita nyo naman kung ano yung sausage tsaka pork. Naka-drawing naman. Yung naka-violet, tsaka yung naka-violet yung pork. So, itong red, yun yung sausage. Yan. So, ang laman nitong package is water. Meron din siyang sport. Meron ding sauce. So, sa ilalim, ito yung bigas niya. So, I believe ito yung ulam niya. Kasi ito yung clay. Ito ata yung nagpapainit.
So, sasabayin na natin siya, para hindi aksaya sa oras. So, ganun din naman sa kabila. Bigas, yung ulam, yung clay, ito yung water. Ito. Paano kaya kung ibang water ang gamitin ko? Pwede naman siguro, no? Pero alam ko water ito sa bigas. So, buksan na natin, no? Yan. So, if you can see, uy, yan, meron siya dito. So, ang tubig daw niya ay hanggang dun sa line. Kung makikita niyo yung line, yan yung line. Kung makikita niyo yung line dito, hanggang dun lang yung water niya. Kinakabahan pa ako. Wait, nakakaba. So, ayusin muna natin to. Yung bigas niya. Tulungan mo ako sa kabila. Yan. So, I ask for help para mabilis ang ating galawan. Talagay yung tubig. Medyo daming supot lang. And then, yung ulam. May sauce pa ba tayo? May sauce pa. Mamaya na daw yung sauce pag naluto na siya. Kunti ng sausage, ha? Yan. So, ito naman yung nagawa ni Eva. Yan. Patasin. So, lalagay na ang tubig. Hindi ito mainit, ha. So, ilalagay na ang tubig. So, hanggang dun lang sa linya. So, yan. Ilalagay na natin ang yan. Kumukulo ba? So, kailangan natin takpanin. Kung naririnig nyo, agad-agad! Agad-agad kumulo siya. So, kailangan takpan daw. Amazing! So, 15 minutes daw. Anong oras na? Meron. So, it's 12:50. So, kung nakikita nyo, kumukulo na siya. Kumukulo na. Ang galing nun, fairness. Nakakatuwa. Clay pot. So, yung nagpapakulo sa kanya yung clay pot. So, babalikan ko kayo after 15
minutes. Check the check. Bango. So, habang hinihintay natin to, kwentuhan muna tayo ng konti lang. Nakakatuwa yung movie na yun, ano, yung series na yun. Kasi nga, wala lang. Nakakatawa siya na ang daming issue. So, kung magkakaroon kayo ng time na panoorin, madali lang naman. 16 episodes sa tagwa 1 hour. Kung nakaka-hook naman sila eh. Nakakatuwa yung mga wala nilang pores na balat. In fairness, actually, nagiging malapit na ako maging K-pop. Hindi pa naman siguro. Ewan ko, nahook lang ako talaga. Trip lang. Siguro kasi nakakatuwa yung bewang ni ni Munyo. Munyo, grabe, ganun lang yung bewang niya, Diyos ko, grabe, as in to the max. Para siyang naglalakad na Barbie. Pero napakalimang bango. So, parang ang sarap-sarap nito, no, sa camping, sa movie time. So, pwedeng-pwede nyo siyang gamitin kasi sobrang ang kailangan mo lang is water lang talaga. Diba? Nakakatuwa. Ganun lang talaga. Wala nang iba. So, ang saya nito kapag yun na nga, movie time, tambay-tambay, diba? Ganun siya kasaya. It's into the max. And sabi nga nila doon sa series, parang okay na sila na ito yung kinakain nila everyday. Ganun siya kalupit. Kasi nga, isipin mo, may rice meal ka na, kahit sa biyahe, pwede kang kumain, ganun. Hawakan natin kung mainit. Mainit siya, pero kung maisi-save mo naman, bawa nasa biyahe ka, kung maisi-save mo naman siya, why not, diba? 2,000 years later. Okay, we're back. And it's already 15 minutes, and siguro may sumobra na mga 1 minute. So, ito na, we're ready. So, we will try the first one, which is itong medyo malapit. Yeah. This one. The sausage. Let's open. Charan! Wow! It's cooked already! Amazing! Sobra! Ang galing! Palalagay natin yung sauce. Wait, naka-play ba? Ang galing, no? In fairness, lutong-luto siya, Diba, Nay? Hindi to kasi yung nanay ko, pero nahiya magpakita. Mag-gown daw muna. Okay lang ba? Susuotin niya yung pangkasal niya ng nakaraan. Ay, kailan ba kayo kinasal, Nay? Kailan kaya kinasal? 1976. So, paghandaan nyo yan. Dahil kung magpapakita daw yung nanay ko, ang suot niya yung pinangkasal niya. Pwede na ba akong tikman? Ang galing, no? Nakakatuwa. As in rice meal talaga siya. Medyo mainit lang to, I guess. Gamit tayo ng ibang parang mga hirap ito. Yan.
to. Ang sarap. Sarap. Lutong-luto yung kanin, in fairness. Excited na ako dito. Ah! Amazing! Sobrang amazed. Nakaka-amaze siya. I can't. So excited. Don't tikman, Teng. Tikman mo na. Kita ba? Sarap-sarap. Grabe guys. Madilim dito. Grabe. Hanggang ngayon umuusok pa rin siya. Which is surprisingly good. So, tikman na natin. Pipan. Sarap niya, legit. Alam mo yung lambot ng kanin niya, malupitan talaga. Alam mo yun, hindi siya maalat. Ang sarap. Ang legit niya talaga. Sana matry nyo to. Hindi ako nagjo-joke ha. Masarap to. Pero masarap din to. Ay. Hindi ko alam kung ito lang yung flavor niya. Kasi ito lang yung available dun sa seller. Yung kay Naomi naman, meron siyang binigay na number. Kaya lang pang wholesale lang. So ito pwedeng retail. Kaya lang chinek ko kanina, konti na lang. Yung pork wala nang stock. So sana magka-stock ulit siya. Kasi yung nakuhanan ko pinakamura na yon. In the rest, magkakaiba. Magkakapareha sila ng presyo na mahal. At saka ang dami niya. Kung tutusin kung medyo mahinahin na ako kumain, pwede siyang pang 2 tao. Tsaka yung ulam, yung sabaw pa lang, o yung kanin pa lang, kasi sobrang ulam na. Bang, try mo! Ngayon na! I wanna see your reaction. Tawag ko na si Mama. Gusto mo rin tikman, dali siya? Ito po. Dali, tikman. Tata ko na. Yung gamit mo.
Hello? Pwede gamitin ba kutsara? Maarte. Sina? Pwede daw gamitin ibang kutsara. Samantalang sa mga sa mga Koreano. Sarap. Sarap nito. Sarap, di ba? Ang lupet. Ang sausage, ito mo yan. Ang legit na talaga, promise, no joke. Paano kung di yan na nakasanayan ng ni Alicia Pen? Mahal? Mahal. Kung yun lang yung makainin niya eh. Hindi lang magagawa. Pikit mata na lang. Kasi nga, mahal siya. Bawal namang madinig eh, kasi baka Isa. Eh, tikman niya rin oh. Hindi siya maging pagin. It's not chorizo, it's sausage. Isa. Yung kanin mo galing. Ang galing talaga. Amazing, no? Hindi naman. Ang isa pang nakanood ng series ang titigim naman ngayon, si Abby! Hello. Oh, hello daw. Panood ko na yun. Anong masasabi mo sa It's Okay to Not Be Okay? Actually, maganda siya. Nagtatakal siya about sa mga mental issues, self-issues. Grabe, no? Grabe. Kaya Parang lahat sila lunatic. ang pogi pa nung nung leading. Walang force, di ba? Totoo. Wallpaper ka siya. Kumuha ka. Anong kutsara mo? Hindi ko siya kilala. Yung leading man. Anong huling ginawa niya? Anong mga sikat niyang ginawa? The producers. Natanalo siyang kay drama, tapos ang alam ko nag-model siya. Tignan natin. Ito yung pinakain ni Dante, saka ni Dante. Parang Korean na tapas. Hindi ko alam. Ano yun? Ano ba? Tsaka yung alam yun, yung magic na napakadaling maluto ng rice. Hindi na rin katuloy na. Oo, it's self-eating. Sausage. Oo, diba? Balik-balikan mo. Pero totoo maganda talaga yung series na yun. Kasi legit. Hindi siya cliche. Tikman mo. Tikman mo na lang natin. Ang sarap, no? Guys, masarap siya, promise. Di ba kahit anong oras? Sa Kahit mga, anong oras, umaga, tanghalian, hapunan, hanggang madaling araw. sa mga nagpupuyat, ito. Sobrang daling Game, lutuin. tikman mo na. Dahil dyan, titikim yung kapatid kong agising lang. Tikim. Pang tanghalian. Sobrang legit as into the max. Ang sarap. Paubos na ako. Yung isa kinuha na ng pamangkin ko. So I think that is, if you like this video, just give it a thumbs up. So don't forget to share and subscribe to my channel. And please, see you in my next one. Bye-bye! To get away.